Inilatag naman po ng pamahalaang bayan ng Mapandan ang mga nakatakdang aktibidad para sa Mapandan Town Fiesta 2026 bilang bahagi ng puspusang paghahanda para sa selebrasyon sa isinagawang pagpupulong na dinaluhan ng mga department heads at ang punong barangays at sangguniang kabataan chairpersons kinatawan ng civil society organizations at Department of Education. Tinalakay ang mga detalye at schedule ng mga programa para sa Pandan Festival 2026. Kabilang sa mga tampok na aktibidad ang Mrs. Mapandan Kalutan at Dalan, Grand Raffle Drone na may 500,000 pesos na papremyo at ang Pandan Festival Street Dancing Competition. Bukod pa sa iba pang nakaplanong gawain sa iba't ibang araw ng pagdiriwang. Ayon sa pamahalang bayan, mahalaga ang koordinasyon ng mga sektora at ang pakikilahok ng komunidad upang maging maayos at matagumpay ang pagdaraos ng Mapandan Town Fiesta 2026. IFM News. IFM News. IFM News.